Andol Anday, naglagubo ang inyong tulumanong. Mga gapnod sa kinabuhi. Here is inside of our company work, Landay. Your program is like a drums and bugle. Signals of your life. Itago na lang ko sa pangalang Annalyn. Hi there, my name is Annalyn. Usa ko ka pump girl sa kagasolinahan. I am. Dini sa may lanang, Davao City. I work here in Lanang City. I am a pump girl of one of a gasoline station here in Davao City. Wala pa ko kasulay o guyab-guyab doon, Anday. I don't try, love life even before, Illinois. I know that's very big problem. Ang focus na kong akong pagpanarbaho aron makatabang sa kong ginikanan, Dulanday. I don't know him, and I don't know that. My focus is my job, is my ability. Apan di gyud malikayan. Gumupitik ang atong kasing-kasing. Yes, to tell you honestly, Dulanday, my heart is beating. Ngadto sa akong kauban nga pump boy nga si Ray. My heart is beating into my co-worker. His name is Ray. Born in Ahunay. Perfected in Davao. Daga na sa mga kauban na nag-ingon. Na dili angay sugton si Ray. There's a lot of my friends say, Ray is not comfortable with me and Ray. Apan siya man ang gipitik ning akong But kasing-kasing. I want Ray because Ray is, my heart is, that's what I'm saying, beating with him. Apan wa ako naminaw sa ilang mga tambag sa kuha. But I can't listen the advice of my friends. Hinungdang nagsugod kining gapnod sa akong kinabuhi. That's why this is the story of the stagnant of my life. O ginini, And this is ay tabo. what happened. Yes, patubil. Bilaman sir, welcome din sa Northern Gas Station. Masa ba ni sir, kanang unleaded ni o unleaded? Diesel, okay. Sige, kanala, pilaman sir. 100 Landay. 100 lang, sige. Preputa po rin itong Si pangalan mo, sir? Elton, pangalan mo? Kasi kag Koreano boxer.
Buot pa ni bayanan eh, dili. Dili, Hilton akong pangalan. Gusto ka. Mao ba? Dili baron. Familiar mo kung ako imong naong sir katong nakay gisikaran sir. Dili, ito ako. Kauban. Salamat kay. Sir, Sakyanan mo ba na ako? Motor mo diya. okay. Mo na. Kanang sunod. Amo na il. Tama gid naka-ID siya Orang labaw ang buhok. Dahil dito, mo na. Elton, Ay, sir, hi. Sir, awas ka, sir, Diyan lang ka, sir, diyan lang, kadali lang. Girl, napapatobel, girl, Busy ba kayo po diri, oy? Kabili sa lahat, girl. Wapo biya kayo na, girl. Dalawa ng buka na, Ay, sir! Katumili ko. May kang mag-slide. Tumili ka na gano'n kung motor ka Ano, sir? Kanimutuan sa Tagalangkaan, matina. Kanimutuan sa delikado ni Brad. Dagan nyo kinigiangkas ni motora pa. Kau ba nga si Katong na kayo na ipagswagin nga si Kuan, Totong. Ayaw, dili mo talaga patubel, sir. Kau ba? Tigala ko sa sakit. Tumbada daan ang isa ka bangko. Dahil mo ito ka nakaligis na siya sa may Kuan, matina. Ay, sir, ito na. Sabay tubel ato. Ano yung motor, diesel? Wala gas lang, kaya gas. Nagana pagbantika. Ay, kung talaga Sir, asor ba kayo ng kerosene, sir? Tubel. Problema na ako utang. Di na lang problema ni mo ka. Ano mag-utang ka? Nagdala na kung kambyo na doon. Kaya na doon. Ano ba, Salamat kang. Ay, sir! Sir, sir! Ayos naman. Ako na, sir! Okay. Hindi naman naman, ang naman to. Sabi lang, pinter na to kay gas sa kagitubel. Kung si pinter mantika, yung ba't kung mantika na naman, damay ka. Sabi, nagtawanan eh, kaluin pa rin yung motor ay kerosene ito, Bill. Kasi nga batong-batong motor sa uyuan sa una. Ito, Bill, ano, kerosene, aso. Hatang initas makina. Ada sa'yo mo 50, sir. Salamat kang. Karoon, nahal pa niya, naroon crossing matina, nagkaan ba? Taga ng kaanay ka, sir. Dili, magkura pa rin storya ni mo. Sige na, sir, ba? Ingat ka. Okay. Basta ito, may tawanan, masikarantaan eh. Di na lang kumutubag-tubag, boy. Sige kang, balik lang ko rin ka. Ay, madam. Ayaw, di tulog-tulog nila matulis ka dire. Ako ba matulisan? Chip Pakito ni. Chip Pakito. Suka niya mong madamon. Ay, nagtubong yung kay ko. Check out ako. Asan si Kuan? Asan si Annalyn? Walang si Tanira yung duty ron. Sana may shift ron, di ba? Hindi naman to si Ray. Wala ko kabaw gasa pa ingon. Pero siya nalin. Wala pa man po to ka-out. Tingnan na lang siya. One day, Annalyn, iunan ako. Itutuko naman kayo ko. Sige ako nagbala. Napag si Chuchay din. Oh, Chuchay. Ay, sir! Imo naman ang kung sa man imo naman ang ito nga manusol niya. Sige, bantayin mo dyan. Basig ma... Na. Ako, bantay dyan ko din. May mga nangagir, di naman mapatubing.
Katugon nun ko, naman rin magduka nga. Di katugon. Asa ba kayo mo na kayo? May patulog kung kayo mga kamalaman po. Aming yung sinuduka ka. Alaga naman na may tubig at dispenser. Andun din akong isagol sa kape. Pagdamay. Oh, maugunin ni bago classic din kayo. Ay, pinaamunan ako para sa nalinig sa tulugon ako. Ay, sabay na naman girl. Oy, kape kayo, girl. Puyuti pa lang ka. Ayaw kayo mag-titi ni Toto, Ron. Oh, tali ka rin. Ha? Ang auto ko, combo. Dili pagiti sa budiga nga sa ating mga city, dili nga ng gawas. Hugaw ka ayo dili. Sabihin ko ng stock Tablo loan na mo. yung uniform nila, pati pa yung uniform. Sabihin na Pakitang kitang si Indrikito dili. Shucks, ang ganap ni Bala diya. Saan ka eh? Alam mo yun? Dito ito pinuduty ka mag... Wala kayo pakita dito sila ha. Ipakita naman tayo in ko dito. Bantay dito pa ha. Bago ka mo, I'm in sa kasong kasing-kasing. Sige ikaw. Bantay ka na. Sige, yapli ka na po ng tarpaulin na. Pulin butang dili. Uy. Ikaw, lama pa yung kaayo. Kaso na lang ako niya kung hinabi. Ulit ka, ingat ha. Alam mo, ang anak ko, lugay pa kung dili. Sige na. Chip! Chip mo out na daw si Annalyn, Chip. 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 Ay, mga tulisan mo! Nawa, Chip. Chip, nalimungawa na pod ka. Nalimungawa na pod ka. Tulisan! Udagan ko dito sa istasyon. Nasakdan mo katong imong amigo mo ka pa sa una din nga kapitan si Lumimbong, oy. Damay suli-suli, nalipad, nalimungawan ko. Mudagan din ko sa stock room. Abin na kung naigate, abin Mao na, wala gate na diha, Chip. Stockroom na diha. Sige, ingat, Annalyn. At sige rin, mauli na ko rin, Chip, ha? Mauli na ko, Chip. Muli kay kay, hatag ka gabi. Saman. Chip, duty pa biya ka, Chip. Buwag ko, sama ko ka sa uniform ni. Ingat ka, ingat. Sige, Chip. At siya, muli ba yung kay ko ni Bayana ba? Salamat kay, gulat naman yung ko nga kabalo kapal. Nagulat na lang yung ko nga mabiyudo ko. Covid chip mo. Bitaw, kasi magaginahan ng asawa magsiging pangaway bana. Kulatahon na ko. Tanong mabiyudo gani ko. Kani siya dalin. Kartihan ko yun niya. Yan na, Chip eh. Katuhog lang na, Chip. Ako dalibantay din. Asan man si Chichay? Niuli na po? Ayun ay naman niya naman doon sila tanan. Ano yung bilindia? Ito na lang at tumikalit ko. Murag na tumboy. Ano naman na niuli na sila ha? Basta di ganyan bole. Sige nga, di ba ni mo si Danny si Pitihan, eh? Basta di ganyan bole. Giaway ng kasawa. Kani. Mo nang nida ko ang kurinti na ito. Magsiging pasalidan si Didi siya. Secret separation. Kani. Ay, bataan. Bart! Bakit, eh? Kani. Ay. Madito ka ng bataan na. Ang akong hantod karon wag. Hantod karon wag yung giuli ng akong DVD. Yung Boulevard kayo, Chick. Gusto mo rin DVD-han mo ang wanyang giuli day? Ato DVD na ko katong Bibahat Bibs Gone Wild. Wag yung giuli. Lagot kay ko. Idol pa naman ako sa Simawi. Kani, planter na. Ito planter din.
Uy, tumila na yung mga yan. Wala ka po din klase. Wala pa ko tuloy ko. Uy, ikaw, Analin. Analin? Asa magkakalaga ka? Sige, nakakawala ka eh. Siri, wala po. Ako ka na nila ng awan ka. Uy, Chip. Chip, asa naman to si Analin? Huwag Siri, mawala kita sila sa busy kay Tano. Pero mo tawalo ka na kawala, uy. Nahambot ka mang naman to ganiya kasi Chip, hindi naman takay unto naman takay Chip. Anong ginuka pa mga Chip? ikaw na may nitagi ba na sa dukaon? Ang damay, oy! Nadi nga itong mekaniko man. Kaya nagpa-change oil ng sige tanaw di mo hindi. Ay, may na kang change oil ay. Dili, ikaw ang saksyanan ng change oil. Okay, Ano ba yan mo? Mautan yung mga kasinte. ang sana naman to sila? Uy, wala pa sa ni Manda. Ha? Tanawan na. Tubiling na na! Nagtubil naman. Paglagot ko rin ang girl, tubilang ko rin baba ng mamba. Ma'am, ako ma'am, kaya katubil na po ko, ma'am. Ma'am, hindi gusto ka magpatubil, ma'am. Just call me, just call me. Nasaan si ma'am? Ay, sige rin, hindi ka bugtok. Magpuyo na lang ha, wala ka magyaga-yaga, tubilin na na! Katawa ito, kasi pagkakam. Wala may sakilala lang yung pagas kasi sinusol lang sa kanya. Nusuloy sa noodles! Akala mo ni Bayhanan ni? Nusuloy niya noodles niya ay? Asan mo to si Rio? Alam mo ba naman na na yung kanilang meeting ito ba? At yung nusol kay noodles! Ayun, si Wonder, kabalo kang takpat ang Jodri. With vice si Jodri. Lain ba yan anong tawanan na kay Busi? Luilo sa CR. Maglista ra ba dayon? Ilista ra ba dayon sa anak niya? Di man ako limula. Si Mahal man tapang. Pero sakpan ta diri. Lain ba yung mga tao sa mga kauban diri kay silip ka na niya pag mailista lang sa kalit. Saan nga busy kay Diyos ko? Doon tatabangan natin sa lidto. Hindi na, sa mga di ko kagawa Ayaw gunita mong pa. pagpatubil to kung may motor ba Ronel. Ka na imong amigo nga ka ng tangalo ng helmet? Ino ba na siya kay patubil dala pawasing na ko rin, lugay kin balik. Ayaw po. Ayaw sa Ay, mahal ko rin mo wala. Gimana lagi ka na Oh, ako? may nasiklampag siya. Ayaw ko, Dre. Ayaw, tamad na rin. Tama na rin. Ay, nasi pala. Dre. Oh, sako do. Live show. Dre, ayaw, Dre. Bantog lang ang malas-malas o di mong gasolinahan. Tama na, ayaw na rin. Kaya din mo ito kung ayaw sa unang atidods ba, mabugos yung pumayo ba. Ay, nagya. Ayaw. Patong ilista na ko sa labi. Mamay tirada sa mga sikyo, maglista yun may. Ilista na ko. Bantog ra day. Oh, dahil tubilan dito. Dahil hindi tubilan dito. Red, sinari pa red. Sige, asa yung gikan na girl? Ha? Galain na kung tiyan girl, hindi kakaon magugugat tong kasagabayot mo. Ikaw na yan sa mga
magikan. Di ba, girl? Bitaw ka, kanina rin ito sa kulitan ninyo. Abisi kayo, wagin mo. Ha? Wagin mo makita, diri pa. Uy, na ako dito sa stock room eh. Sa bodega, nag-ihap ko mga stocks na to dito. Pagkaraman mo. Opa? Sino dyan ako eh? Pinakal kang bukal. Oo. Ano ka naman dyan pinidaan? Magang nagyayo ang sakyan na. Malubya ka basta masakit ang Korean girl ka lang ko. Yan, diyan naman. Palumuson ako akong Chick! girl buhok. Ay daw, bugay-bugay siya ka mataga. Maro-maro siya ka dyan. Ikaw ka, babisig. Uyab na mo ng regal. Hindi, uyab butawon. Ay, uyab ka nang ungin na uyab na ako. Ayaw kinagsugtagal kinala. Eh, ba kayo natuwanan na? Dari ito na tukayon na. Ay, girl, ay, gibe naman na sa mga laki ron, girl. Mga, ano, ana, magid na sila. Tanang laki, adari. Ini tanang adari, laki. Sabi ko lang mo lang mag-alam kung biyansa kay Basig na. Gusto ba yung nagtrabaho? Ay, girl, oy, mo ba, panarbaho na kung bang inyo, di, girl, kaya ako, nawala naman yung sakit, girl, wala pa sa ako, girl, Tambagan lang bitaw ka, bahala ka, hindi ka maminaw. Kung kini madaot yung ka, nabawanan na. Come in. Boss, ipatawag daw ko ni mo, boss. Oh. Dali. No, linggo niya. hi, boss. Oh, dali. Dali. Kana, sir. Malas lang duha, sir. Relax lang dyan. Ayun sa, Boss, unsa din ni boss? kumundo ha, nako'y kuwan sa inyo. Istorya ko mo nga, kaning inyong pagpanalbaho dili ni pareha sa ubang trabaho, nga alam mo sa mga balay-paulayan. Gihimo ninyo kaning motel, kining ako ang gasoline station nga, Northern Gas. Mali, siguro mo, boss, yun, wala. Di nung gani may uyab rin bayana, di ba? Mama. Hindi kami uyabanan, sir, bisa ko saan yun yung magkwadya, boss, ha? Sayo kay kayo, mi boss, oh. Mama. Nabay ipakita ninyo tanawan ay nakuhaan mo sa TCCB. Okay, Cameron, sa man ninyong gibuhat? Akala mo, nagpataon lang kong ariyo sa ni Ray, boss, oy. Bitaw, boss. Ibangagan na ako siya, boss. O ba, nya lain ka magbangag kay ganing mga days ang imong sampot. Boss, akala mo, wala ko kayo mawala, boss, kay kitauran na ko niya o ganang ariyon. Kasi lo ako ninyong duha nga ako naka-decide ko nga tanggalon mo niyo ako ang establishmento. Kani ako ang Northern Gas Station. Dahil may istorya gani ko dahil kaso ko, kay kuwan ra pag assistant ra man kana ako may owner ani, ha? Boss, mo na malas ka, boss. Tanggalan ang duha. Tanggalon ka na mo, dili mo, para dili lain forced to resign, okay? Boss, wala mo may gibuhat autan, boss. Give me your resignation letter together with your medical certificate. And the door is open, okay? Boss, wala kami gibuhat, boss. Nagpataon na kong ariyo, boss, kasi luwal ako di, boss. Kung nangadis, ang iyang samot, boss. Ikaw, madam. Utro mo ka. Astila ni mo. Dagang na yun. Ay, nanang. Ay, nako ni mo. Ikaw ra ba rin? Wabri laki niya. Ikaw, boss. Sa gusto ni mo, ha? Wa ko naangulan ng gasolina mo. Barato kay sweldo. Twe! Diyan ako. Tuhanan ni mo, suko mo rin tanggalon ni mo to. Ano, pagbuhat, mga namalian niya, para kuhan mo suko mo rin kang tanggalon, di ka bay. Ay naman, kadaming dasbindahan na. Boss, wala juga lang kasod lang trabaho, boss. Ayoko tanggala, boss. Maluoy ka.
Tinuod yun ay ang ingon nila Dulanday. Dili gyud makaayo si Ray alang kanako. Nagpasalamat lang ko. Nagidupan ko sa kong mga kauban ug di madam. Ug wala ko natanggal din sa gasolinahan. Samtang wala na ko'y balita nga to kay Ray. Huwag ka huwag yun batasan. Sakit man. Kapan, dawato na lang na ako. Sa tinuod lagi, mahal pa na ako si Ray. Siya nakatumpag sa tinapok na kong palwa. Nakaamgon ako. Trabaho. Buyab. Daghang salamat sa gayon Dulanday and more power. Inyo suwat magtatampo. Anali. Wala na isang gabi at di mapakali.